Hmm? Sangat, sangat. Hmm. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. No. No, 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 no. Naman dong. Pista na. Hmm. Bah, ayaw. Init ya, init. Yalah. Nah, bro. Test spray. Kaya palit cookers. Ayan eh. Ako, sakit hawak. Ay. Test spray. Dito na. Susawan nyo. Huwag may susawan. Uy. Susawan. Okay. Sa tubig mo sir. Tubig mo. Ya. Ano? Stop. Eh, basa mo. Sir, basa mo. Ano lang? Ang sama ko ano? Tipo na. Na bro. Ano? Gal? Ano yung tubig? Ano naman na? Aduh. Anong vlog na niya? Sir, anong vlog na niya? Hindi na yun. Gusto siro magdato. Labro, ya. Yeah. Susawan. Magdato na siya kay... Yung vlogger, magdato. Matulong na buhay tapang ba? Buhay tapang. Kuhan siya. Impigger og siya kuhan. Big di sukatan ha. Bek disukatan. Ano yan? Apson. Apson niya. Kanang big di sukatan siya nung kayo sila radyong magpiayo no? Sila rin duha, way kuhan ba? Terus buhak ka. Way ayaw na boy. Tris buha ka. Angka, uwi kayo. Sige nagngisi. Kaya ano na dyan. Parang mo ano.
sapat man eh. Hmm. Katugayan. Mm. Daghan man mo subscribe ng katugayan eh. Mm. Kalit raman og sikat siya. Nga may ana nga. Makalit na siyang sikat nga. Iyang vlog nindot kayo makalit ba? Mm. Ano yung maka-viral niya? Nga mo na. Daghan nang subscribe sa iyang channel. Ano naman siya? Di man kaingon nga mag-vlog ka bisag maayo kay ka niya. Mo kuan ka sikat din ka di ay. Dugay pa na. Ito na, may- ginawa mo sa may dugay. 2 years, 1 year. Dugay na siguro na. So, 2 years, wala kasagaran. Dugay siguro na. Parang lang ko ano, si Corbain, dugay mo sila ni ng mga video kay Mm. langtal mo po sa katuig, duha ba duha Pero- katuig. Lugi sila ka ng big disukatan kay ang secure ba pitindagan naman. Dagang tungaan. Ano sila? Daghang. Hindi sa buhion. Dagang kuan ba? Kaya Kanang magluto po din na sila. Oo. Sila na po siya mga on. Daghang sila bahin. magbahin. Dagang magbahin sila. Ano ako ra may magbahin. Lahiran ng ibang Hatag po din, daog ka. kakwa mo na. Kaya sila magbanwa. Subscribe ka. Pero Grabe. di ka Parat kaminti, ka rin eh. di ka kaminti na napin. Ano? Isod minti mo nang buwan kag kuan, masi magkagkuan na og video. Balag po yung alam may video. Basta nakala video. Pare ano mga anta. Kung dahil mag-video ko, magtaon ako ra. Sila. Ngita mo po na og mga ano view. Kaya ka views. Test na Yung video. mga video. Wala pa yung mga views, wala pa. Daghan naman katugayan ka. Wow, na ka sa imuhang kuan daw. Yung kabudaghan ra. Di ba ang imong views sir wa kanang tanaw sa imong video nya ngoy lami tungkol pa. Na may banutan ako po. Lami ang jud mo imuhang mga video ba nan. Di kay magkaon ra. Nagsaman. Nagsaman eh. Naloy raman ng mga tao diha nga bisan og di sila ganahan sa akong video. Subscribe ra gyapon nila kay maloy. Nga ato nang ato nang kadaghanan ng subscriber kay loy. Kinaloy. Oh ba sir? Total wa may mawala na to kung subscribe ta. Lord. Ano na. Imong kuan na pin. Kuha day kay inan sir. Ay imong kuan na pin mo kag video. Ang kanang lagni kayo. Mo kag mga grupo. Civilian. Yung imong kuan na vlog. Kora. Ikaw mga hari. Ano na sa ng pagbat, ng Carling. Kora Ano pong haon sa ng Carling. Kanang mahagbas siya. Vlog mo dito. Mm. Vlog mo dito. Kanang mahagbas. Kora ko sa akin. Karing ka. Kana pong kuan, kana pong mahilot sa likod. Pang vlog mo ba? Ito. Kailan ka mahilot sa likod sir? Yan. Si Carling, asi. Ulit. Kulik ba ng pangalan niya? Yeah. Yan na mawaway da ang mahilot tayo. Kaleng na. Na babae. Mohon. Mamang Roy Pak. Mga ganang ganahan siya at trabaho lapit si Mohon. Uy. Alam mo yung hunda eh. Kare bro, kaya nakas pabor de bro. Kare kanon. Umtay kuan di kuan ni. Okay na. Ha? Okay na. Kuan na ka. Dapat tapin. Bukulat mo. Ya. Balehon. Ano man? Yan, first birthday pa dyan niya. At ang rigid. Tagalan siya, Gismili kan ba?
Tuloy, on ba dyan? Isang simana. Ang sunod, magkugi po mo ang uban ng mga magkuan nga, nagbis po, gabis. Magkugi po sila, sunod. Mayroon nga. Okay bro, puluhan na best na. Okay. May loan eh. Malon ba rin? Apel ba nagloon? Kaya, paano? Kanang Bispin family. Sir, Ano? yung savings, no? Saram dahil ko sa best. Ang prasa mo, best per side dun. Listening? Timing ro ko na. Dun kung naman makakaroon. Hindi ko sa araw katugan. At sa upuan, pinilibin. Hindi kaya ba katugan ng araw? Pakita ko ng bike ni mo, di man madaladala dito sa 7-Eleven, katawan Ano? dito anas, Ikaw likod. ano dyan? Ikaw dapat ka anak. Hindi na ko eh. Ulaw ka na eh. Kama ulaw na nga. Mura na ka ito. Bantay ka to sa una dito Cebu City nga na bike ka na yung anak. Atong mura na siya Batman. Mga anak. Ayaw ka ulang, hindi man ikaw ang tanawon ng bike raman. No. Ngapin nga magkuman. Ngabag sa vlog. Yan man ang i-vlog. Ano ya? Bahalag mo reflect lang. Okay, wala bitaw ko masakay. Tanaw ko iya. Nawa na ko eh. Kay imbis kaya di ka tanawon din to. Tanaw na hinuong ka. Yung lubot, ibutangan mo no siya. Lubot to sa... Ya, na yung makailan mo. Kaya na kaya. Wala baka dito yung as. Dapat yung personality. Ako mo, baka dito yung as lucky. Mo diyan Napagay pagko. ka nito, tapalolo. Dauri pala. Paludos. Ito na pakit ba? Muna pa lagi na. Uwang pa na. Doon sa atubangan ba? Nga dito. Butang. Ulan sa ko, sir. Ini butangan ni mo kuan. Itong pako-pako. Antum sana lang. Gabi mo po. Na, reflect lang sa mga kagalingan ba? Sugan ako eh. Bro. Reflect nga sa mga kagalingan. Ha? Sugan ako eh.